Timbang at Barangay Bagsangan po. Team! Nanaan pangaran sa team? Team ano? BHWBNS at Barangay Bagsangan. Team Layas. Team Parabas. Mga marabason. Ay, Cagayan. Fish pond. Dadako. Kanina yung kapita. Aray. Gusto ko na magkapiskal na. Oo man. Para kaya bunong. Beautiful. Diri. Gala. Kabuk manini. Gagala kami. Sususugin namin ang mga bata. Andito na naman po kami. Ay, paghuna ako, gudi madadagos niya ka urang kagabi. Aray mi. Ganyan. Malayo-layo pa yung lakarin. Medyo tsaga-tsaga lang. Kasi kailangan po ng madlang people. Call of Duty. Gayon. Nandito pa sa bulod sa Elaine. Ibabaon ka? Hindi kayo pinurita. Bako na nagdaw. Ay, magsabi na ba? Sabi lang kahapon na mababagsimbang. This is the nature of trabaho namin. Part of the job. My good. So, warm weather. Mama yun ang hingayaan mo. Hinuhaan mo. Ay, baka tayo kabuti mo. Ayun na kami. Sakay. Ako kami natin. Ako na hindi ko ano si mama hindi dahil. Ang bot ba yung tutok dito sa pansakan. Ito, hulagan. 50 yan. Guling yaman. January. Magiging 63 ang punta. Wow, nag-level up na. Excuse me. Nakiagi. Yan na. Mapurga, matimbang. So, ganito po ang namin. Ginagawa. May paning susag. Good morning. $63 na nga ni kay may na sabi ko na saro. Wow, sabi gil kay may na sa balay na ano pa. Na nga yun. Ikaw lang yung naburat mo. Ano na ini? So, matimbang muna kami. See ya next episode.